Okay. Discuss natin all about is kinematics, motion in 2D and in 3D. So, kung nakapanood kayo nung Monday, na-discuss ko na rin siya. Kung napanood niyo, nakapag-advance na kayo most probably. So, bibilisan ko na lang tong discussion dahil meron naman na video. Para, dito, kung may mga tanong kayo, masagot ko din yung tanong niyo today. Okay. So, let me first start sa so projectile motion. DJ, eh, silan mag-headset na? Okay. So, projectile motion. Pasensya na medyo maingay na kaklase dito sa kapila. So, projectile motion is all about pagbabato or yung motion ng isang projectile or yung pagbato ng isang object. So yung trajectory or yung path na tina-travel ng isang object is parabolic in nature. So i-label lang natin yung parts niya. So dahil motion in 2D, we have the x and y axis. Tapos we have the object here. For example, ayan yung object. Binato siya or na-launch siya into the air. Ito yung susundan yung path. May naka-broken line. Yeah, pag ganyan siya, hindi siya yung, pag binato mo, dire-diretso lang siya papuntang kawalan. Sabi nga ni Newton, any motion will stay in motion. Any object will stay at motion unless acted upon by an outside force. So, yung outside force dito na nag-act kaya bumababa siya is yung force of gravity. Okay, yung force of gravity or yung pull of gravity is denoted as G, which is equivalent to 9.8 meters per second squared. Acceleration kaya per second squared. So, dahil ano siya, tawag dito, acceleration in terms of y, meron din tayong positive y and negative y. Para lang din kay x na may positive x tayo, meron tayong negative x. So, kapag nakalagay negative G, automatic yan, negative 9.8 meters per second squared. Tapos, may times tayo, or dito sa ating projectile motion, ang ating acceleration in terms of Y, yun yung AY, is equal to G. So, gagamitin natin yan later sa ating mga formula. It is either equivalent to G or negative G. Basta yung pull of gravity kapag pababa, negative. Pagpataas, positive. So, balik tayo dito sa pagla-label ng parts. We have, itong object is, ang tawag sa kanya is projectile. Yung path na tina-travel niya, ang tawag dyan ay trajectory. Ito yung sinusundan niyang path. Trajectory. Okay, tapos yung pinakamataas na point na na-reach niya, ang tawag dyan is yung kanyang height. Tapos yung layo na inabot niya, okay? Yung pinagkaiba ng height, saka ito, ang tawag dito ay range. Anong pinagkaiba nila? Si range in terms of x-axis. So, ibig sabihin na yung layo from starting point to drop point or dun sa fall point niya, kung saan siya hihinto or babagsak. Si height naman, siya yung highest point ni arc or ni parabola na tinravel ng trajectory ng projectile. So, lagi niyong tatandaan, dito, yung height is, ang kanyang velocity final will be zero. Kasi, nag-act yung gravity kasi from initial velocity, so this is VO, binato siya at in initial velocity, pabawas siya ng pabawas. So, pababa ng pababa yung velocity niya. So, velocity is going down. So, pababa siya. Kasi hinahatak siya ng gravity every second squared. Okay? So, bumababa siya ng 9.8 ng 9.8 kada second squared. So, bumababa siya ng bumababa up to the point na magiging zero na yung kanyang velocity. Magiging zero na yung kanyang final velocity at that a certain point, yung apex na tinatawag. So, yun yung apex. So, velocity is going down continuously yan kasi pagdating sa apex, bababa pa siya ng bababa. Okay? Hindi siya tataas ulit. Bababa siya ng bababa.
lalong magiging lalong lalaki yung negative velocity niya. Si range naman constant yung kanyang velocity in terms of the x axis. So velocity y going down, si velocity x constant. Okay, constant siya kasi iisa lang naman yung galaw niya. So acceleration natin in terms of x is 0. Kasi constant yung velocity, walang pagbabago sa velocity. Kasi ang definition natin ng acceleration last time, acceleration is the change in velocity over change in time. Diba? So pag walang change in velocity, ibig sabihin, 0 yung kanyang acceleration. Iisa yung final velocity tsaka yung initial velocity niya. Magiging VFX, so final velocity in terms of x minus final initial velocity in x. Parehas lang kasi sila. Kaya magiging 0 siya. Therefore, acceleration is 0. In terms of x, ha? So acceleration in y is g. Or it is equivalent to 9.8 meters per second squared. So those are the parts ng ating free body diagram ng projectile motion. Maari na lang ang pakipicture. Nakikita ba? Nababasa malinaw? Hindi na. Yan. Yan. Ay, kapatid. Okay na? Proceed na ba tayo? Dagdag ko lang. So, kung mapapansin ninyo, this is VFY, VOY. Yung kanyang VOY, papataas ng papataas. So, pataas ng pataas. Yung kanyang VFY, aabot ng 0. Yung ating VOX is pag-anon siya ng pag-anon. So, yung VOY, movement in terms of the y-axis, so pataas or pababa lang. Si VOX naman, or movement along the x-axis, ibig sabihin, forward or backwards, or right or left lang siya. Two-dimension na tayo. Di ba last time, motion along a straight line. Isang motion lang. It's either upward or downward lang tayo, or in terms of the x-axis. Ngayon, pinagsama na sila x and y na. Okay, so... pwede ko naman burahin to? Hindi na ako mag-answer dyan. Ano na? Pwede ko naman burahin? Pwede na po siya. Apa. So mag-derive na tayo ng mga formula ulit. So gagamitin natin yung mga natutunan nating formulas last time. So simulan natin dun sa paghahanap kay VOX at kay VOY. Okay, so meron pa rin tayong same na graph na tulad ng sa vectors natin. This is movement along the x-axis. So, ito movement along the x-axis. So, this is our starting point. For example, iyan. Ito yung trajectory niya. Yan. Tapos, ito yung movement in terms of y. So, this is our v, x, v, y. So, ayan siya. Magagamit pa rin kasi natin dito yung vectors. Kasi yung resultant, ayan yung total distance. So, ayan yung V natin. Yun yung initial velocity. So, this is VOX pala. VOX and VOY. So, may components pa rin siya. VO to a VO, kung hindi nyo nakikita ng maliwala. VO, kasi yun yung initial velocity. Lagi tayo kapag projectile motion yung start niya is either VF or VO.
So, i-discuss ko mamaya yung tatlong cases. Pero i-discuss ko muna kung paano siya i-derive yung umpisa. So, last time, meron tayo ng this is a right triangle pala. Yung naalala niyo pa ba yung may sine and cosine nating formula? Si Mags. Napakabot ayun, si ayun ba yung Rx, sir? Oo, yung may Rx. Yung Ex, Bx. Ayun yung resultant kasi di ba R, capital R. Okay, so i-refresh lang natin dahil ito siya, right triangle naman siya. So pwede natin gamitin yung trigonometric functions. So pwede natin gamitin si Sokotowa, tama? In this case, gagamitin ko lang itong dalawa para hindi na tayo mahirapan masyado yung dalawa na lang. This is our reference angle. This is the angle kung saan na-launch. Kung papaano na ba ito yung isang projectile. So yun yung angle niya. Para mahanap natin, for example, si VO using VOX. Paano yung gagawin natin? This is our hypotenuse, di ba? Hypotenuse natin si VO. Si adjacent natin is si VOX. Si opposite natin is VO1. Sige, kumanta pa kayo. Okay. So, ay, pasensya na sa ingay sa bahay. Okay, so ito na yung hypotenuse natin, which is VO. Adjacent si VOX, kasi siyang katabi ng reference angle. Si opposite natin si VOY. So in order to find, for example, VO using VOX, ano yung gagamitin natin formula? We have the hypotenuse and the adjacent. We can use cosine. So we have cosine theta, that is the reference angle, is equal to adjacent over hypotenuse. Therefore, we have VOX over VO. So, kung hinahanap natin, for example, si VOX lang, para wala tayong decimal, we multiply both sides by VO. This will cancel. So, meron tayo VOX is equal to VO cosine theta. So, ito na yung first formula natin. Take note na lang. Kasi gagamitin natin siya mamaya sa pagsisubstitute ng mga bagay-bagay. So, next one. In terms of y naman, gagamitin natin. Aling dyan, sir, yung nakakancel na. Alin, ito? Yung nakakancel na dyan, sir. Aulat na. Eh, ayan na po ba yung formula, yung nakancel na yung VO sa baba? Ah, yes. Oo, oh, ito. Itong nakasimplify. Para wala tayong decimal doon. Kasi gagamitin ko itong value na ito mamaya sa pagsisubstitute sa ating mga kinematic equation. Basta i-take note nyo lang muna. Ka. Sige po, thank you. Okay, so next one. Gamitin naman natin yung VOY. So I have sine theta. Kasi opposite na siya over hypotenuse. Is equal to VOY over VO. Same process, we multiply both sides by VO. Now we have, this will cancel, we have VOY is equal to VO sine theta. So this is our two fundamental to, kasi ito yung gagamitin natin mamaya. So pakitake note, yung ating VOX is equal to VO sine, ay cosine theta, and VOY is equal to sine, ay VO sine theta. Pakitake note siya ito. So far, meron na tayong tatlo. Isama na natin si acceleration due to gravity. Is equal to g is equal to 9.8. Average acceleration in terms of y is equal to gravity. Okay, okay na tayo dito. Paki-picture na lang. Sir, question. Okay. Yes, yes. Yung VOA po ba yung apex din po? Hindi na. Siya yung initial velocity ng pagbato natin. Ito siya, dito siya. Eh, ito yung simula. Yung initial. Iba pa po yung apex doon? Yes, iba pa yung apex na. Thank you po. Sige. O, pwede ko nang burahin? Pwede na po. Okay.
So, i-take note niyo yung VOY and VOX natin kasi isa-subset natin yung sa mga bagay-bagay ngayon. Okay, so, discuss ko na yung tatlong cases ni projectile motion. So, ito yung tatlong cases niya with figures para mas madali nating maintindihan. So, we have case 1. Ang case 1 niya, a projectile is released at a height going down. So, nag-start siya pa ganyan. Pababa. So, yan. Ayan yung figure niya. Nakikita ba na maliwanag? So, yung projectile natin, yung ball, nirelease siya pababa. Next, we have case 2. Flat area siya. Nirelease yung ball pataas. Yan siya. Next, case 3 natin. A ball is released at a height pero pataas, or a projectile pataas. Yan siya. So ngayon, ano-ano dyan yung mga parts? Kasi meron tayong height, range. Tapos i-label natin yung points A, B, and C. So sa case 1, dalawang point lang tayo, yung starting point which is A, and yung kanyang drop point or end point which is B. Now, yung taas, nung pinagbagsakan niya or pinagdrapan niya, ang tawag doon ay height. So, it is denoted as H. Okay? Pakitake note to mga to kasi iba-iba yung formula ang gagamitin natin para sa iba't ibang cases. Okay? So, ulitin ko lang. Projectile is dropped at a height. Pababa. Okay? So, ibig sabihin pwede itong mga examples. A ball is rolling off a cliff kasi hindi mo siya nilaunch pataas. Dire-diretso lang siyang pabagsak pababa. So, yun yung mga examples. Now, for example, yung a car, na-aksidente yung sasakyan, nag-overshoot siya. Ayan siya, pwede siya. Nag-overshoot siya, hindi na siya aakyat pa. Dire-diretso na siyang pababa. That is case 1. Now, sa case 1, yung initial velocity natin may value siya. So, meron tayong initial velocity. Ay, sorry. Meron mo siyang initial. Ayun. Initial velocity niya is 0. In terms of y to ha? In terms of y. Ayan. Initial velocity is 0 kasi nasa apex siya, babagsak siya. Okay? Ganun siya. Next, we have case 2. Label natin yung tatlo. Isama natin si apex. So, we have point B, si apex, A, and C. Now, ito, tawag dito ulit ay height. And yung pinakamataas na point or yung apex, yung distance apex from the starting point. So, ito ang tawag pala dito ay range. Yan, capital R. Yan. So, that's our range. Ano ba? Ang initial velocity natin dito, meron siyang value. Meron siyang value kasi ayun yung initial velocity ng pag-shoot sa kanya or pag-launch sa kanya into the air. Yung kanyang final velocity naman, yung 0. Kasi aabutin niya yung apex. So yung velocity at the apex is 0. Okay? Nag-gets ba yun? So, initial velocity natin, merong value. Okay? Tatandaan. So, magkaiba bawat cases. Si case 1, initial velocity natin, 0 siya. Si case 2 naman, ang initial velocity natin, may value siya. Si final, yung wala, 0. Okay? So, proceed tayo kay case 3. Yung pinag-releasean sa kanya, ang tawag doon is yung capital H. Yan yung height nung kung saan siya nirelease. Kasi meron pa tayong isa pa ditong height. Kaya pinag-iba ko siya ng letter.
So yung height ng parabola hanggang dito sa point na to, see? So ang height ng parabola to this point is yung small letter h. Yung height naman ng pinagbatuhan sa kanya is capital letter h. Kasi yung total na height niya, ang tawag doon is y maximum. Ang formula ni y maximum is sasabihin ko na h plus capital h. So pag-add mo lang yung height ng pinagbatuhan sa kanya and yung height ng kung saan siya binato. Now dito, initial velocity, meron tayong value. Final velocity ulit, wala tayong value kasi apex, may apex siya. So yan yung case 1, 2, and 3. Paki-take note na lang. Okay, na pwede ko nang burahin. Sir. Pwede na. Yes, yes. Tanong natin, Andre. So, bale, tatlo yung height ng sa letter C. Yung capital H, yung small h, small tapos yung pinagsamang mga. Yes, yung total. Y max yung tawag mo. Y max. Yes, Y maximum. Ibig sabihin yung maximum height. Anong tanong ni Kim? Paano yung C? Ano yung paano yung C? Asa, ito yung C natin. Wala po bang value yun? Meron. Points lang naman kasi yan para ma-distinguish natin. Kasi mamaya, pagdating kay time, pwede kasi natin compute yung time from A to B. So yun yung tinatawag na half time of flight. Tapos pwede rin yung point A to C. Kaya pinaghihiwa-hiwalay ko siya. Kasi pwedeng, for example, ang tinatanong niya, a ball is released from a 100 meter ladder upwards. So find the distance from the starting point to the apex lang. So A to B lang yun. Or find the distance from release to drop. So A to C. Kailangan kasi may distinction yung ating points kung saan natin siya isi-segment. Actually, walang value yung mga capital letters na to. For distinction lang sila kung ano yung point na hinahanapan natin ng, for example, yung time or yung range. So, ito ang range din pala. Sir, last question. Yes, yes. Wala bang final velocity yung case 1? Yung final velocity niya yung pagbagsak niya. So, yung manggagaling ka is dun sa taas pababa? Yes, yes, yes. Yun yung co-computing mong magiging final kapag nakapag-land na siya dun sa letter B. Yes. Ito, discuss ko na yung formulas na gagamit natin for case 1. Okay, sir. Okay na ba? Proceed na ako. Burahin ko na to. Proceed ka na, sir. So, discuss ko na yung mga formulas natin na kailangan for case 1. So, medyo madugo ito. Actually, yung pinamadugo dito yung case 3. Ito sabang dami. Okay, so for case 1, this is our figure. Ayan, nakikita ba? So, ang hinahanap natin ng mga values dyan is value for time, the value of range, and the value of its height. So, yun yung mga hinahanap natin. So, yun yung mga i-derive nating values. So, yung time niya is from point A to point B. Yun lang siya. Ayan yung sinasabi ko kasi may sub na siya eh. So, T sub A to B. So, ibig sabihin, time from point A to point B. So, time from release to time na na-drop siya. Ayun siya. So, mamaya kasi sa... So, dito. Sa case 2 and case 3, dalawang ano na siya. A to B and B to C. It's okay. Okay. So, yung mga formula ang gagamitin natin. Let us use the formula for... Ito.
Naalala tong formula na to. Yung delta x is equal to initial velocity times time plus 1/2 acceleration in x t squared. Naalala ni Mags. Okay, so ngayon, dahil in terms of when yung movement natin, di ba sabi ko, constant yung velocity in terms of x, so hindi natin siya masyadong iniisip. More on in terms of y yung iniisip natin dito. So mga cases natin, more on focus sa y. Pero meron din mga question sa x. Pero madali na lang kasi yun. So same formulas lang din naman. Now, dahil in terms of y siya, palitan natin yung mga y values ng x. So we have delta y. This is the change in displacement in terms of y. So delta y natin is also equal to height. Okay? So mamaya i-substitute ko yun. So VO in terms of y times time plus 1/2 acceleration in terms of y times t squared. So yung mga nabigay kong values kanina, acceleration of y is equal to g. Okay? So substitute natin, delta y daw is equal to h. So we substitute h. VOy natin, ang VOy natin dito is 0. So we have 0 times time plus 1/2. Substitute natin yung AY, G, T squared. Na-substitute lang natin. Bakit ang 0, sir? Ito, VOY natin kasi is 0. Ayan siya, VOY. Initial velocity in terms of Y. Then, ang hinahanap kasi natin, una is yung H. So, ito, mawawala na yan. H is equal to 1/2 GT squared. This is our first formula for height. Paki-take note. Exclusively for case 1 lang yan, sir. Yes. Meron tayong ibang formula for case 2 and case 3. Okay? Tuloy ko lang to para ma-derive natin yung time. So, this one, h is equal to 1/2 gt squared. Para mahanap yung time, we multiply both sides by 2 para mawala muna to. So, I have 2h is equal to gt squared. Divide both sides by g. We have magiging t squared is equal to 2h over g. Dahil ang hinahanap ay time, we square root both sides. So now we have t is equal to square root of 2h over g. So that is our formula for time. Kahit copy na lang yung nakabox, sir. Ah, pwede. Kung ayaw nyo, kung kaya nyo naman i-derive, wala naman problema. So, na-compute na natin yung time and height. Next is yung range. So, i-copyahin na. Okay, nabrain ko na. Pwede na po. Sige. Naka-record naman to mga anak. I-upload ko na rin sa YouTube kung ayaw nyo mag-take ng notes. So, range naman in terms of x na siya. Gamitin ko ulit yung formula na inuna kong sinulat. So, yan. In terms of x na yan. We substitute na lang. Sabi ko kanina, dito, sa ating mga projectile motion, acceleration in terms of x is 0. Okay? Kasi constant yung velocity niya in terms of x. So, paano yun? We substitute. Magiging, delta x kasi natin, equivalent naman niya is yung range.
Yan. Delta x is equivalent to the range. So, ang gagawin natin, substitute tayo, we have range is equal to, wala kang Vox na value, so leave it at Vox time is equal to, plus 1/2 times 0. Kasi yung a sub x natin ay 0. Palagay dito. A sub x is 0. So, lahat ng mamumultiply dyan ay magiging 0. So, we have R is equal to Vox P. So, ito na yung equivalent niya. So, papaano nga lang yung T natin? Yung T natin dito is yung elapsed time. Kung maaalala ninyo, ayun yung initial time up to the final time. So, from point A to point B, lagyan ko na lang siya ng from point A to point B. So, T is A to B. Sub A to B. Yan siya. Para lang ma-distinct natin or mapagkaiba natin yung mga formulas kasi ng time. Okay? So, T A to B. So, yun na yung third formula natin for case number one. Tatlo lang naman kada cases eh. Ayan, pakikopya na. Vox times time from A to B. So kapag, for example, given yung height, tsaka yung, actually, given naman yung acceleration due to gravity, substitute mo lang yung T na nakuha natin kanina, yung square root of 2h over g. So I have R is equal to Vox times square root of 2h over g. So yan. Pwede naman din gamitin yan. Same lang din naman. Sinubstitute ko lang yung time natin kanina. Okay na? Case 2 tayo, case 2. Sir, so, is either sa dalawa pwedeng gamitin sa R? Depende sa given na. Kapag for example, binigay na yung time, ito na yung gamitin mo. Pero for example, hindi given yung time, hahanapin mo pa siya using H. Okay po. Basta tatandaan ninyo mga anak, yung paggamit natin ng formulas depende sa given. Diba tinuro ko naman sa inyo, titingnan muna natin yung mga given bago natin ma-identify kung ano yung formula ang ating gagamitin. Basta huwag kang gagamit ng formula na hindi angkop dun sa given na nakuha mo. Lagi niyang tatandaan yun. Kaya tayo nagde-derive ng mga ganito para makapag-adjust tayo, depende sa given. Diba? Ayan, for example, dalawa yung R natin. It depends kung ano yung given. Okay, na-proceed sa case 2. Gora, sir. Okay. Now, for case 2, ito kasi yung normal na itsura ng projectile kasi buo yung kanyang trajectory. Same pa rin yung hinahanap natin, T, R to H. Drawing ko lang yung case 2 pala. So, okay, so this is our case 2. Okay, so meron tayong points A, B, and C. Unahin muna nating hanapin si time. Mas madaling hanapin si time. Gamitin natin yung formula na VFX is equal to VOX plus AT. Naalala to? Doon sa unang set na binigay kong kinematic equations. VO yan, VOX. Labo. Yan. VFX plus is equal to VOX plus AT. Gamitin natin siya in terms of Y. So, substitute lang natin yung mga X ng Y. So, VFY is equal to VOY plus acceleration in terms of Y times time. Okay? So, sabi ko kanina, ano ba equivalent ni acceleration in terms of Y? It is equivalent to G. Okay, so substitute natin. Yung VFY natin is 0. Diba? So we have 0.
Ano equivalent ni VOY kanina sa binigay kong dalawang formula? Is it VO sine theta or VO cosine theta? VO sine theta. Okay, very good. VO sine theta. Basta Y natin, sine, affiliated yun kay sine. So, VO sine theta, G. Gamitin ko yung negative, ha? Yung negative G. Kasi pababa na siya. Oo, pababa eh. Times time. Okay, so lipat ko si GT sa kabila para maging positive. So, I have GT is equal to VO sine theta. Ang hinahanap ko is time. So, divide both sides by gravity. So, this will cancel. So, we have time is equal to VO sine theta over G. Pero, okay, take note, take note. Yung time natin dito is from point A to point B pa lang. Sir, bakit point A to point B pa lang? Kasi hanggang VF ka lang nag-solve. Ito siya. Hanggang dito lang nag-solve. So, para ma-solve yun, anong gagawin? We multiply by 2. So, T from A to B is equal to this. Yung T from A to C naman, A to C is equal to 2 times times VO sine. Theta over G. Yan. Very good. So, twice lang siya. Bakit? Bakit, sir? Bakit tin-twice lang? Kasi, okay, pangit lang yung figure ko, pero this segment is also equivalent to this segment. Basta laging symmetrical yung ating parabola in terms nung sa kanyang apex. So, from point A to the apex is equivalent to the apex to point C. Lagi niyang tatandaan. So, half time of flight yung tawag natin dito. Half time of flight. So, yung full time of flight is twice lang. So, yan siya. This is the half time of flight. This is the full time of flight. So, parehas natin siyang pwedeng gamitin. Depende sa ating katanungan. Take note that this half time of flight is also equivalent to T from B to C. Parehas lang din siya. Kasi equivalent nga yung dalawang segments na yun. Okay, so check ko tayo kay time. Next nating hanapin yung kanyang range. Can I erase? Go. Okay. So that is the formula for time. I'll take note. So yung VO natin, yung walang X or Y, ayun yung initial velocity ng pagbato ha. Tatandaan nyo, initial velocity ng pagbato. So, yung ating formula for delta x is VO. Sorry. VOX times time from A to C. Yan siya. Kasi range na tayo. Sabi ko kanina, delta x is equivalent to R. Delta y is equivalent to H. Acceleration in y is equal to G or negative G. Ayan. So, we substitute R is equal to, ano equivalent ni VOX? So, binigay kong formula. VO cosine. VO cosine theta. VO cosine theta. Very good. So, VO cosine theta times, ano yung equivalent time na kaninang nasolve natin? We have 2 times very VO hindi pala. Sine theta over G. Yung kakocompute lang natin, equivalent ng time. Ayan siya. So, 2 times V, VO sine theta over G. Ayan, so, kapag natin buo, dito. Diba? Ano no? Oh, buong time of flight. Kasi time from A to C eh. So, full time of flight siya. Full time of flight. Okay. So, papaano siya masasolve? We multiply. So, magiging range is equal to VO cosine theta times i-distribute muna natin 2VO sine theta over G. Then, we multiply na. So, ang lalabas sa sagot, R is equal to 2VO squared. Kasi dalawa yung VO times VO. Cosine theta times sine theta all over G. Now, meron trigonometric identity to. Cosine theta times sine theta. Cosine theta times sine theta is equivalent to
sine squared theta. That is, ang tawag dyan ay double angle daw, sabi sa notes ko. Double angle. So, ito, pwede natin ipalit yung sine squared theta. So, lalabas natin, R is equal to 2 VO squared sine squared theta over G. So, that is our formula for range ng case 2. Ay, sorry. Yung 2 sign pala to. Sorry, sorry. Yung 2, ito. Ito pala yung equivalent. So, mawawala na yung 2 dyan. Ito. Pakitake note. Wait, hindi pala siya squared. Twice siya ng theta. Sine 2 theta siya. Ito pala. Okay, hindi siya squared. Sorry people, hindi siya squared. Binerify ko, hindi pala siya squared. Sine 2 theta siya. Erratum. Kasi dito sa sulat, siya squared. And squared. 2 theta pala yun. Sine 2 theta. Okay, paki-take note. Sir? Yes, yes. Sir, yun nasa live niyo, sir. Sine square. Ay, nagkakali. I-correct ko na lang yun. Okay po. Okay. Correct ko na lang. Maglalabas na lang din ako ng post na nandun din yung kinematic formula. Okay, proceed tayo with height. So for height naman ang gagamitin natin yung formula. Dfx equal to dOx. Naalala to? Ayan. Ayan. Naalala to? Ito yung sinabi ni Max na dahil dati ito ay xf minus xo na pwedeng natin i-substitute as delta x. So, ginawa natin siya, sinubstitute natin siya as delta x. So, take note, gagawin natin siya in terms of y. So, I have vf y squared is equal to vo y squared plus 2 ay times delta y. O, substitute natin. Yung vf y is 0. So, wala tayong problema. Yung vo y natin, ano equivalent? It is VO sine square. Theta squared plus 2 times, gawin na natin negative yung G, 2 times G. Yung delta Y equivalent is H. Okay, so simplify natin. Sir, na pinahanap? Height. Okay. So simplify na natin, I have 0 is equal to VO squared sine squared theta. Ito na yung sine squared. Tunay na to. Minus 2gh. So, ilipat ko to dito. I have 2gh is equal to vo squared sine squared theta. Divide both sides by 2g.
Therefore, my h is equal to vo squared sine squared theta all over 2g. Yes po. Yes po. Tunay na yan, na sine squared na yan. Hindi na siya sine 2 theta. So, yan na yung last formula natin for case number 2. Okay na, can I proceed? Case 3 tayo, sir. Medyo... Sir. Oh, yes. Yes. Pwede po pa ulit. Ang? Dito po, dyan po. Okay. So, ito, nag-gets tong in terms of y. Ginawa natin siyang in terms of y. Originally from in terms of x. Okay. Tapos, we substitute. Yung vfy natin is 0. So, 0 squared is equal to yung voy natin, ito equivalent niya, vo sine theta squared minus, kinuha ko ng minus kasi yung g natin ay negative na ginamit ko. Yung a sub y, yun siya yung g. Yung delta y equivalent to a. Tapos, ito sinimplify naging negative 2gh. Lipat sa kabila, we have positive 2gh. It's equal to vo squared sine squared. Ah, hindi dito mapupunta yung squared. Dito kay sine. Sine squared theta. So, ito siya. Divide both sides by 2g, lalabas. Yes. Si VO squared sine squared theta over 2G. Thank you po. Proceed tayo with case 3. Take note yung mga theta na ginagamit natin dito. Ito yung angle of, yung angle ng projectile kung paano siya nilon. For example, sabihin kasi, ano ba? A ball is thrown at a 23 degree angle at 18 meters per second. Ganun yung mga given natin. Kasi tayo with case number 3. So yung mga hinahanap natin dito is time from A to B, time from B to C. Bakit, sir, bakit magkaiba na po ba? Yes, magkaiba na sila. Kasi ito, hindi siya equivalent dito. Hindi na siya tulad nung sa case number 2 na half. Kasi dito, buo yung parabola dito putol. Ngayon, hindi na siya equivalent. So, T from A to C. Tapos, height. Yung height natin dito, hindi na siya yung height. Kasi ito na hinahanap natin dito is Y maximum na. Tapos, yung ating range. So, yan yung mga hinahanap natin. Now, let's start with time. Okay? Please take note, our delta y ngayon is equivalent to the y maximum. Ito siya equivalent dito. Okay, hindi na siya equivalent dyan. Paulit pa. Wait lang, maingay na. Wait lang.
mo tapos. Wait lang ha, wait lang. Pumapalo pa yung mic mo. Wala mo yung plasan kung apalo. Wait lang ha. Yan, nakikinig na ako. Okay, so ulitin ko lang, hahanapin natin dito is T from A to B. This is from point A to point B. So, ito siya time nung hanggang mapunta siya ng apex. Next one yung time from apex to drop. And yung time from release to drop. Okay, so tatlong time na hinahanap natin. Tapos dito, yung Y maximum natin, siya na yung delta Y. Kasi that is the total change in Y or total displacement in Y. Tapos yung range natin is the same. Okay, so we find the time. So how do we find time? We use the formula. Delta Y is equal to V O Y time plus 1/2 A Y T squared. So yan, we substitute. Delta Y natin is equal to the Y maximum. Is equal to ano yung equivalent ni VOY? VO sine theta. VO sine theta. VO sine theta. Sine theta, sine theta. Wait lang, wait. Ah, wait lang. Ito, balikan ko lang yung figure sandali. Dito, VFY is equal to 0, pero pwede rin siyang VOY is equal to 0. Paano? Kasi divided siya into 2 segments. Naririnig pa ba ako? Naririnig ako? Apo. Okay. Apo, apo. So divided siya into 2 segments. From here to here, VFY siya. So from point A to point B, VFY siya. Okay, velocity final. Ayan yung 0. So from point B to point C, VOY na siya. Tulad nung kanina sa case 1 natin. Yun ay mapapansin nyo, ayan yung case 1 natin. Pababa lang. So VOY 0 naman siya. So ito naman yung portion siya ng case 2. Ay, tama, di ba? Portion siya ng case 2, itong part na to. So magkahalo na siya. So medyo magulo. So unahin muna natin hanapin is yung time from point B to point C. Ito, point B to point C. So, B of Y natin na gagamitin is 0. Take note ko na lang. Ito is for time from A to B. B of Y is equal to 0 from time from B to C. Okay? So, yan siya. So, this one, yung B of Y natin magiging 0 na siya. Plus 1/2 times G. Yung T natin is T squared. T from B to C na siya. I-take note ko na time from B to C squared. So, una natin hinahanap si B to C, ha? So, we have Y maximum is equal to 1/2 G T B to C squared. So, para mawala yung coefficient niya, we multiply 2 both sides. So, this will cancel. We have 2 Y maximum is equal to G T from B to C squared. So, we divide both sides by G. So, I have 2y maximum over G is equal to T from B to C squared. Square root both sides, this will cancel. So, now I have T from B to C is equal to square root of 2y maximum over G. So, that is our time from point B to point C pa lang. Hindi pa kasama yung from point A to point B. Time from point B to point C.
Next, kunin ko naman yung time from point A to point B. Baba ko na to. So, yung VFY natin dito yung zero, ha? Ibang formula yung gagamitin natin to derive. Okay, yung gagamitin natin formula dito yung VFY is equal to VOY plus A. And yung gagamitin natin to derive time from point A to point B. Kasi ito yung may final velocity. So, substitute natin. Final velocity, 0. Yung VOY equivalent niya is VO sine theta plus G. Gamitin ko yung negative G. T from point A to point B. So, lipat si G, T, from point A to point B. Siguro to VO sine theta. Now, divide both sides by G. So, T from point A to point B is equal to VO sine theta over G. Okay, so yung total time niya, yung time from point A to point C, ito yung itsura niya, i-add mo lang yung dalawa. So, time from point A to point C is equal to VO sine theta over G. This is time from point A to point B plus square root of 2y maximum over G. So, yan siya. That is for the total time. Okay, proceed tayo with finding the range. Okay, so for finding the range, turin ko na to. Apo, sir. Okay. So, for finding the range, simple lang siya. Ito yung gagamitin nating formula. Ayan lang siya. So, delta x is equal to range, is equal to VO cosine theta times VO sine theta over G. That's square root of 2y maximum over G. So that is our formula for range. Sir? Yes. Sir, yung G po ba dyan positive na? Positive 9.8. Okay. So yan, yan na lahat ng formula natin. Paano po nalalaman kapag positive or negative yung G? Upward or downward yung pole. Kapag Y, madalas ginagamit kasi natin is negative dahil pababasa. Kapag ito, in terms of X naman kasi yung range, so normal, plus gravity lang para lang ma-take note natin. Positive G. Okay. Thank you, sir. Sir, pwede po kayong magbigay ng example, ganyan. Dali, ano pa ko? Magsa-sunbathing tayo. Kasi ito, ilaw niya pababa. Iyon, pag ganun.
ko naman. Okay, so ito yung given natin. During a fireworks display, a shell is shot into the air. So projectile motion yung ating problem. With an initial speed of 70.0 meters per second. So therefore, that is our initial velocity. 70.0 meters per second at an angle of 75 degrees. Ibig sabihin na above the horizontal, at yung horizontal, pag ganun siya, yun yung start niya. So 75 degrees. So ito yung fireworks, for example. So, 75 degrees, yan siya. 75. Above the horizontal. So, ganun yung sinasabing above the horizontal. So, ang question niya una, calculate the height at which the shell explodes. So, sabi doon, yung shell daw na explode sa kanyang apex sa pinaka-highest point. So, ang hinahanap is yung height. So, anong formula ang pwede natin gamitin? Anong case to? We have case number 3 or case number 2? 2. Case number 2 lang. Kasi wala siyang sinabing height na pinagsimulaan nung fireworks. So, case number 2 lang siya. So, ito yung fireworks. Ano po yung unang case nahanap, number? Hindi pa yung nahanap na height. So height daw kung saan siya nag-explode. Kasi sabi sa problem, yung fuse niya is mag-explode at the highest point above the ground. So yung highest point above the ground is apex, okay? So yung nahanap natin is yung height. So paano natin siya malalaman? Anong formula ang pwede natin gamitin? Case number 2. Ano po? Height equals BO square times BO square times sine theta square over 2G. Yan, very good. So yung case number 2, formula for height. So that is, sabi nga ni Chester, that is H is equal to BO squared sine squared theta over 2G. So we substitute lang. We have BO, we have theta, hinahanap yung height. Given na constant naman yung G natin, so we substitute, we have height is equal to 70.0 meters per second squared times sine squared 75 degrees over 2 times 9.8 meters per second squared. Okay, so ano yung lalabas ating sagot? Labas yung calcium ako. Squared muna pala to sa labas. Oh. Squared. Okay, so ano lalabas sa sagot? Isa-isahin natin. So, 70 squared muna. Ito, we have 4,900 meters squared per second squared. Okay, so yan siya. Take note yung ating mga unit. Ipagitan ko lang. Okay, so, yung sine squared, 75, paano siya sa calculator?
Okay, so i-enter nyo lang. At ang laki ng sagot. Sine 75 squared. Over 2 times 9.8. Okay, so lalabas na sagot 2 times 9.8 is equal to 19.6. Pero para mas accurate yung ating sagot, dire-diretso natin siya. Paano yung dire-diretso? I-enter nyo muna to kasi medyo non-terminating si sine 75 squared. So, pindutin muna sine 75, pindutin yung equals, then click squared. Saka natin siya i-multiply by 4,900 times 4,900. Now, divide by 19.6. Ang lalabas sa sagot, dapat is 233.25. Kaso ilang significant figures yung nasa given, we have 3. So 233 meters lang. Yun yung sagot natin. Try nyo nga kung makukuha yung sagot is 233. Tama. Tama. 241. Bags, bakit 241 yung nakuha mo? Paano naging 241? Nakalimutan 3 squared yung sin, sir. Ah, yun. So medyo lalaki nga siya. Ayun. After nung sine 75, i-squared nyo siya. Yan lang yung sine squared. Okay, na-gets ba? Gets, sir. 75 yung i-squared, sir? Hindi. Yung sine 75. Gawin mo, Mags, ganito. Ano ba yung calc yung gamit mo? Yung pang mayaman o yung pang mahirap? Yung pang mayaman yung gamit. Pindutin mo muna yung parenthesis. I-enter mo yung sine 75, close mo yung parenthesis, tapos squared mo siya. Kanya mo lang. Kita ba? Pang may apply calcio ko eh. Ayan, ganyan yung gawin mo, try mo siya. Sa mga pang mayaman, try mo yun. Yung mga pang mayaman calcio. Okay na, sir, na-try na. Yaman. Pang may apply mga calcio ko dito sa bahay. Okay na, sir, okay na. Nakuha na, nakuha na. Okay, so na-gets na siya. Next, sa pang example, ito yung nasa book niya, tinitigil. So, how much time will pass between the launch of the shell and the explosion? So, ibig sabihin ang hinahanap, burahin ko na ito ha. So, hinahanap naman yung time from launch to explosion. Ibig sabihin, time from point A to point B lang siya. Kasi ito, di ba, yung ating projectile free body diagram. I have here the firework. Okay, so, ito yung launch. Ito yung explosion. So, this is point B, this is point A. So, alam na natin na itong height nito is 233 meters. So, ang hinahanap natin is yung time from point A to point B lang. So, ano yung formula natin doon? We have the formula. Yung hindi siya naka-times 2. Tama? BO sin theta over G po. Oo, very good. So, time from point A to point B is equal to VO sin. Sige, nagkaklase ako inang bayan. Ama, nagkaklase ako. So, multiply natin. Substitute lang natin. Okay, substitute natin. Yung VO natin is 70. So, time from point A to point B is equal to 70.0 meters per second times sine 75 degrees over 9.8. Enter sa calcul. 6.90. 90. Naka-significant.
6.90. Anong unit? Yeah. Seconds. So that is our answer for time from point A to point B. Okay. So pag tinanong naman, ano yung time from point A to point C if the velocity is the same? So tutuloy times lang two. Yung parabola, times 2 lang. 13.80. Yes, questions. 6.90 yan. Medyo pa may 9 decimal. 6.90. Tatlong significant figures kasi yung given natin pinakamarami sa tatlong significant figures. Kaya yung dito, di ba, may decimal pa tong kasunod pero ni-round off na natin to the nearest one. Kasi tatlong significant figures lang ating kailangan. Isa pa? Tuloy pa tayo? Opo. Maybe. Sir, yung range, ito times lang yung ano? Yung range natin, ito times lang yung pwede din gamitin yung formula. Pwede din natin gamitin yung formula. BOX ay ano lang? BO squared sine 2 theta. Kaya natin yan. Sir, paulit ng computation, sir. Saan? Dito? Dito, sir. Yes, sir. Okay, so balikan natin yung T from A to B. So A to B. Ang formula niya is VO sine theta over G. Magtataka kayo bakit wala yung 2 kasi half time lang yung hinihingi niya, hindi yung buo. Kaya wala yung times 2 dito. So yung given natin is yung velocity initial is 70.0. So substitute natin yun as VO. Tapos sine theta, yung theta natin is 75. Divided by G is positive 9.8. So, simplify, multiply ito. Then divide. Ang lalabas sa sagot is 6.90. Gets ba? Gets, sir. Okay. How about the others? Wait, sir. Nagsosolve pa. Sige. Okay. Go lang. Okay, medyo exciting tong paghahanap ng range naman. Medyo exciting kasi two-step siya. Bukod po sa formula, may gagamitin pa tayong isa. Ayun, nakuha ko yung time. 6.90. Very good. How about the others? Okay na tayo sa iba? Okay, so hanapin naman natin yung range niya. Same figure tayo, hindi ko nabukin yung figure. Hanggang 9.30 naman tayo, di ba? Hindi pa naman ako mag-overcast. Okay, so yung range natin, paano siya hanapin? Ang formula kasi ng range, meron tayo nung VO squared sine 2 theta over G. Mamaya ako gagamitin yun. Check natin. Gamitin ko muna yung range is equal to VOX times time from A to C. Ito muna yung gamitin natin. Eh, 966 meters po. Tama ba? Ano na? 966 meters. Ano yung VOX natin? Alam na ba yung VOX? Ay, hindi pala. Wait pala. Hindi pa. Ano po ulit sa above the horizon? Hindi dapat, ano sa cosine, sir? Okay, kukosine muna siya. Wait lang. Isagutin muna natin yung tanong ni Kim. Ano po ulit yung above the horizontal? Nak, ito yung horizontal line. Ibig sabihin ng above the horizontal, yung kanyang angle is above the horizontal. Above the horizontal. Horizontal, above the horizontal. Okay, nasagot ko ba yung tanong niya bago ako mag-proceed sa VOX? Okay. Proceed tayo kay VOX. In solving for VOX, ano yung formula yung ginagamit? We have VOX is equal to, dito ang sulat. VOX is equal to cosine theta. VO cosine theta. VO cosine Theta. Kasi hindi given yung ating VOX, yung velocity in terms of X. So para mahanap natin siya, we use this formula. So we have VOX is equal to, ano yung VO natin? We have 70 meters per second.
times cosine 75. O, multiply VOX natin must be 18. 18 point. Ilang significant figures tayo? 8. Oh. 18.1. Okay, so 18.1 meters per second. That is yung galaw niya in terms of x. Okay, so VOX natin is 18.1 meters per second. So 18.1 meters per second. So 18.1 meters kada segundo yung galaw niya. Constant yun, hindi nagbabago. Okay, so yun yung VOX niya. So may VOX sa tayo, yung time from A to C, paano natin makukuha? Times 2 sa 6.90. So 6.90. Pero ang hinahanap lang niya kasi, ulitin ko yung problem natin, horizontal displacement of the shell when it explodes. So from A to B. So yung paghahanap natin ng range, mumultiply lang natin yung velocity times time. So no matter kung A to C yan or A to B, depende yan sa hinahanap mo. Nag-a-adjust din yung formula natin para sa atin. So, pwede na natin siyang iganyan para hindi na natin siya i-multiply by 2, then i-divide na naman natin siya by 2. Kasi, yung makukuha natin pag A to C, yung buo na display na range niya. So, nawala. Nalaglag yung pambura ko. Oh my God. So, i-take note yung 18.1. Gagamitin natin yan. So, range is equal to 18.1 sorry, meters per second times, yung time natin kanina from A to B lang, is 6.90 seconds. So, bakit ko ginamit yung 6.90 at hindi ko na siya minultiply by 2? Ulitin ko lang. Kasi ang hinahanap lang natin is yung range from point A to the explosion or from point A to point B lang. Para hindi na natin i-multiply by 2 tapos i-divide na naman natin by 2. Redundant na lang yun. So, lagi nyo tatandaan yung ating range. Directly correlated yung ating velocity to its time. So, ibig sabihin, pwede natin siyang i-laruin yung formula. Ibig sabihin na laruin yung formula, pwede natin gamitin from point A to point B lang or from point B to point C lang or buo. So, yun yung makukuha nating range. Okay? Kasi bakit? Bakit ganun? Tignan nyo, ha? Sa, i-mostra ko siya. So, from point A to point B, gagalaw siya, di ba? Constant yung kanyang velocity. So, per second, gumagalaw siya. Yung time kasi natin, this is 1 second, di ba? 1 second. I-multiply natin kung ilang seconds yung na-cover niya. Ipaka makuha natin yung range. So, kung gusto mo makuha yung kalahati lang, kung ano lang yung kalahating time niya, ayun lang yung pag-multiply mo. Kaya yun yung ginawa natin dito. Tsuka ni Mag. So, di ba dito kanina, yung hanggang dito is ilang, anong sukat daw? 6.90. So, ito, sukat din niya is 6.90 din. Pero, hinahanap natin yung hanggang point lang ng explosion, so itong range na to. So, yung velocity times 6.90 lang. Hindi na natin siya ita times 2 pa. Kasi itong range lang na to yung gusto nating mahanap. Naintindihan ba yun? Pwede sir, kung nga na kung point A to C yan, magta times 2 lang ne. Oo, magta times 2 ka lang kasi doble na siya eh. Ganun lang siya. So, lagi nila iti-take note yung ating problem. Hindi pakisarado yung pintuan dyan. Lagi nyo na iti-take note yung problem. Nakadepende tayo palagi sa problem. Kasi lagi yung tatandaan naman, yung formula for range flexible siya. Kasi directly correlated siya. So, i-multiply natin na lalabas sa sagot is 125. In decimal pa ba yun? Significant na ba? No need po. No need. Kasi, 3 significant figures. So, that is the range. So, ito lang yun. Yung kalahati lang. So, yung total niya is 250 meters from launch up to hanggang sa malaglag ulit yung shell. Pero yung hinahanap lang natin is yung from launch to the point of explosion lang. So, kalahati lang. So, ito yun. 125. Okay. Nag-gets ba? Ulit po. Anong yung ulitin ko? Yung sa range. Okay. Yung sa range. From the top po, sir. From the top? My God. Okay.
So yung range natin, yung formula na ginamit ko, yung VOX times time from A to B. Kasi ang tanong doon is from launch to explosion lang. So A to B lang siya. So unang mo natin gamiting formula ito, yung VOX is equal to VO cosine theta. Substitute natin yung VO, 70, yung cosine ng 75. So multiply, lalabas doon is 18.1. Three significant figures lang tayo. Now, substitute ka kababalik kay formula. Ito na yung VOX natin times time from A to B. Yung time kasi natin kanina from A to B is 6.90. So, i-multiply lang natin yon. Lalabas sa sagot, may decimal. Pero ang hinahanap kasi natin is 3 significant figures lang. Kaya 125 yung ating kasagutan. Nasagot ko ba ang inyong katanungan? Na-explain ko ba siya ng ayos? Try naman natin yung formula na binigay ko kanina, yung may squared. Tingnan natin kung parang yung sagot. Tingnan natin kung parehas. Hindi ko pa din natin testing. Tingnan natin kung parehas. Okay, so range is equal to VO squared sine 2 theta over G. May nakasubok na ba nito kung parehas yung lalabas sa sagot kung 125 lang din? 70.0 squared times sine 2 times 75 over 9.8. Lalabas na sagot. Oh, yun. Ano lumabas sa sagot? 250. Sir, bakit 250 yung lumabas sa sagot? Kasi yun yung from point A to point C natin. Itong formula ng R na to. So, gagawin lang natin yun. Divide by 2 kasi ang kalahati yung hinahanap natin. Kaya magiging sagot natin is 125 meters din. Gets? Gets ba? Bakit ito naging from point A to point C? Kasi yung original na formula na ginamit natin doon is yung R is equal to VOXT from A to C. Okay, nag-multiply tayo ng 2 kasi doon. Kaya 250. Ito yung total. Pag total yung hinahanap, pwede na natin i-diretsong sagot yan. Pero dahil kalahati lang, mag-adjust din tayo sa formula. Basta sir, pagkabuuan na yun na yung yun yung last na gagamit. Yes, yes. Pag case 2, ito na. From launch up to drop. So yun yung kabuuan, 250. Okay, okay ba? So dapat sir, yung unit dun sa isa, ano, R sub A to B. Yes, kasi sabi niyo po, ano lang hanggang middle, ay hanggang apex lang po eh. Oo, ganun na lang gawin natin. So, this is R from A to C na siya. Yung kaninang formula natin na ginamit is R from A to B lang. Para may distinction tayo. Sige, sige. Very good din. Solution. Okay ba? Okay na? Move na tayo kay centripetal, ay kay circular motion. Meron pa tayong 1, 2, 3, 4. Sir. Pa. Yes. Hindi ko po nakuha yung sagot. Paano po sa kanyo dito? Unahin mo muna na kung may trigonometric. Sine times, 2 times 75 mo is 150. So sine 150, pindo din sa calcio. Hindi po. Then, multiply mo by 70 squared. 4,900 to. Then, divide by 9.8. Lalabas is 258. Okay po, sir. Nakuha? Opo. Sir. Yes, yes. Di ako nakasunod sa height kanina. Nastuck ako dun sa point ng 4,900 times 0.933.
Sa height, okay. So, sa height. Hindi mo nakuha yung 233? Hindi ko po nakuha yung 233. Yung lumalabas sa akin is... 49 point something yun eh. Okay. Try mong enter ulit sa calculator na. Yung formula kasi natin for height. Bukain ko na to ha. Formula natin for height, di ba, is VO squared sine squared theta over 2G. So, unahin mo muna to. I-enter mo yung sine 75 tapos squared. Enter mo muna sa calculator. Then, multiply mo by 4,800 kasi yung VO squared. Then, divide ka by 2 times by 19.6 ba ito? 19.6. Lalabas sa sagot is 233 point something. Oh. So, itatimes mo na yung, ano, yung gravity. 9.6. Oo. Mag-iiba kasi yung sagot mo doon pag dinivide mo siya ulit. Pwede naman yun, i-parenthesis mo, time, I divided by 2, ay parenthesis 2 times 9.8 para lalabas yung sagot na gano'n. Manipulation lang sa calculator na kasi kung sino yung una, siya yung dinidivide ni calculator kaagad. So, pag dinivide mo by 2, tapos times 9.8, lalaki siya. Madidivide mo siya by 2, then imumultiply niya by 9.8. Hindi siya yung nasa denominator din si 9.8. Ayun, sir. Nakuha ko na. 233.25. Oo. Pero dahil 3 significant figures lang tayo, 233 lang kukunin natin. Okay, pwede na tayo mag-move forward, guy. Circular motion. Meron pa tayong mga formula, mga anak. At meron na lang ako 19 minutes. Yan. So, mabilis na lang itong kay circular motion kasi tigitigis ang formula lang naman. So, circular motion... motion along a circle. Gano'n lang. Circular motion. So, si circular motion, meron kang bilog. Ito yung object mo. Pina-follow niya. Yung trajectory niya is bilog. Okay? So, may center ka. For example, ito yung radius mo. Lagi nyo lang tatandaan na yung ating radius is perpendicular to the velocity. So, this is perpendicular. This is velocity. This is radius. Ba't hindi ko ganda yung drawing ko ngayon? Perpendicular siya. Sa perpendicular yung velocity sa radius. Tapos, kaya nag-i-stay lang ang object natin at a circular path or a circular trajectory kasi yung hatak nung kung ano man yung force na ina-exert ni radius. Mamaya i-discuss ko yung centripetal force. Now, circular motion, meron tayong mga formulas dyan. First, we have our angular rotation. Ibig sabihin, ito yung rotation at a certain angle. Or yung ikot niya. So, yung ating rotation, rotational angle or angular rotation, ang kanyang formula is delta, theta. Change in the angle or angular rotation is equal to change in S. This is over time. Ay, over. Labo na naman ito. Over radius. Yeah. Over radius. So, yung delta S dyan is the arc length. So, for example, ito, arc length. Yung sukat dyan. Ayan yung delta S. So, that is the angular rotation. Tandaan nyo lang yung formula na yan. Angular. Rotation. Basta yung R nating small letter dito is radius. So, angular rotation delta theta is equal to delta S over R. Yung delta S natin is the arc length. So, para malaman natin kung ano yung equivalent ng radians sa degrees, pwede natin gamitin yung formula na yan. Ibukain ko lang itong malaking bilog na to. Okay? So, sa radians, yung ating circle from point A to point A din, this is, sa degrees is 360, tama? 360 degrees siya. Sa radians naman, it is 2 pi. Dalawang ikot. 2 pi. Paano nakuha yung 2 pi? Ay, sige ko ang drawing.
Kasi dito, ang example natin radius is 1. So, yung diameter niya is? Diameter is 2. So, yung circumference niya, yung buo na yan, circumference is equal to 2pi. So, yun siya. 2pi. So, this is delta theta is equal to 2pi over r. Tapos, ang radius natin dito is 1. So, over 1 siya. So, delta theta is equal to 2pi. So, yan yung buong ikot niya. Now, ito ay is equal to 1 revolution. So, kanyang sukat ay rad. Okay? Or radian. So, paano natin malalaman equivalent ng 1 radian into degrees? So, substitute natin 2pi. Rad is equal to 360 degrees. So divide both sides by 2pi. 1 rad is equal to, lalabas na sagot is 57.3 degrees. So yan siya. 1 rad is equal to 57.3 degrees. As in, dinivide siya by 2 times pi. Para makuha natin kung ano yung equivalent ng rad. So yun lang, si angular rotation. Ito lang yung formula natin na tatandaan. Next, bilisan ko na lang kasi line 16 lang. Next, we have angular velocity. Ito yung sinabi ko kanina na perpendicular si radius kay velocity. So, angular velocity is denoted as it is denoted as small letter omega, yung parang W, yung mukhang pwetsen, W. Hindi siya W talaga eh. Medyo makapal yung dito sa gilid niya. Basta ito is omega. Pero masanay tayo dun sa ganitong omega, di ba? Ito yung capital letter na omega. Ito yung small letter na omega. So, ginagamit natin kay angular velocity is yung small letter na omega. Ito yung capital. Ito yung small. Okay? So, yung kanyang formula is angular rotation over change in time. Okay, so yun yung una nating formula. Another formula, we have velocity over radius. Okay, yan. Yung velocity dito na V, this is linear velocity. Ito yung velocity na discuss natin noon. It is speed over time. Okay, ito naman, this is angular velocity. So, yan yung ating next formula, W is equal to V over R. Actually, hindi pala W, omega. Omega, sorry. Omega yun. Okay. Next. Yung angular velocity, ito yung kung gaano kabilis. For example, umiikot yung isang gulong ng sasakyan. Ayan yung angular velocity. Kung gaano kabilis. Kasi yung linear velocity, di ba, pa ganyan. Ito yung linear velocity. Yung ikot niya, yung bilis ng ikot niya, this is angular velocity. So, kung gaano kabilis nag-rotate yung isang gulong. Ayan siya. Kaya yung sukat niya is rad per second. Ayan yung ano niya, unit niya, rad per second. Next, moving forward, we have angular centripetal acceleration. Ito na yung medyo may force na ginagamit. Okay, bukain ko na to. Sige po. Okay. Next, we have centripetal
acceleration. Sabay ko na rin si centripetal force, ha? Kasi halos same lang din naman kasi sila ng pinagdadamitan. Now, si centripetal acceleration, siya yung acceleration na paikot. Okay, centripetal kasi meaning centri, going in. Sabihin yung going in. Kaya may makikita kayong mga experiment, yung may coin, na ihuhulog mo dun sa parang cone, tapos paikot siya ng paikot hanggang sa pumasok siya dun sa loob, centripetal force yung nag-a-act doon. Okay, so may bilog ka, yung force mo is papasok. So sa pagbilog mo, yung object mo, kasi linear velocity niya is perpendicular, dapat mag-overshoot siya, di ba? Dapat mag-overshoot siya. Dapat yung path niya is paganito na. Hindi siya susunod sa circle. Bakit siya sumusunod sa circle? Kasi may force na nag-act sa kanya. May force na nagpapapasok sa kanya dun sa motion na yon. So, hinahatak siya nung tinatawag nating centripetal force. Now, this is our centripetal force. Siya yung nagpapastay dun sa object na mag-follow lang dun sa circular path. So, dahil doon, kapag magmumove siya ng slight, gagalaw siya, perpendicular pa rin siya doon. So, lahat ng galaw niya perpendicular dyan. So, kahit gaano kataas yung velocity niya, as long as may centripetal force na nag-act sa kanya, mag-i-stay siya doon sa bilog. Paano yung example na yon? For example, meron tayong charger ng phone, di ba? May cord siya, tapos may power brick. So, pag inikot mo yon, paano ba? Nag-overshoot ba yung charging brick? Hindi, di ba? May tension yung yung cable para magstay yung charging brick at a circular path. So ganun siya. Centripetal force yung tawag doon. Hindi ko ma-demonstrate kasi wala akong space. Basta yun, try niyo magpaikot ng charger. Mag-i-stay lang siya sa bilog, di ba? Hindi siya magiging square yung path niya. Kasi may nag-a-act na force doon sa ulo niya. Okay, so that is centripetal force. Yung kanyang formula, the formula is... Parang yung nasa teriya lang, yung may bola. Yes, so, di ba paikot lang ng paikot yun hanggang sa... Yun, mag-stay siya sa gitna. Kasi may centripetal force yes. Na nag-act sa kanya. Yung sa teriya naman kasi pag ganito siya, di ba? Halong centripetal force na nagpapapasok sa kanya, halo ding force ng gravity para bumaba siya. Di ba ito yung bilog? Pag binato mo siya, iikot lang siya ng iikot. At kasi bumaba na siya. Ngayon, dalawa yung force na nag-act sa kanya. Yung centripetal force, yung nagpo-push sa kanya papasok para mag-stay siya dun sa circle. Tapos meron ding force na pababa, which is force of gravity. Kasi inahatak siya nung gravity pababa. Kung walang gravity, mag-i-stay lang siyang ikot ng ikot dun sa isang side. Kung saan mo siya iniwan. Pero dahil may gravity, may force ng gravity yung Earth, ipo-pull siya towards the Earth. Gets yun? Ito yung sa perya. Paikot siya ng paikot, pababa ng pababa. Wala. Yung kanya formula is A sub C, this is centripetal acceleration, is equal to velocity squared over radius. So kapag sinubstitute natin yung velocity dito, omega is equal to velocity times over r, multiply both sides by r. We have r dub r omega is equal to v. So ito i-substitute ko dito, a sub c is equal to r omega quantity squared over r. So we have a sub c is equal to r squared omega squared over r. This will cancel, may matitirang r sa taas. A sub c is equal to omega squared r. So this is our two formula. Hindi ko na nabaksa maayos. Ito ginagamit kapag given yung linear velocity and yung radius. Ito naman ginagamit kapag given yung angular velocity and yung radius. Sir, ano pa yung SI units? SI unit. Ang SI unit dito ay meters per second squared. Acceleration siya na. Eh dun po sa ano? About angular the... rad per second. Saka yung... Ay, linear ano velocity angular? Meters per second. Ano po, Leo? Okay, yung... Ano?
Yung hinahanap po sa ano, sa dito po sa isa. Yung... Sa Omega ba? Omega? Apo. Yung Omega natin, siya yung angular, di ba? Angular. Ang kanyang SI unit is rad per second or rotations per second. Tapos yung velocity natin, meters per second. Yung radius, it's a unit of magnitude. So, pwedeng meters. Yung time natin is in seconds. Yung acceleration, lagi siyang meters per second squared. Basta laging distance over second squared. Over distance over time squared. Okay, so wait lang. 9:25. 5 minutes. Kaya pa to. Centripetal acceleration. Sir, kasama to sa prelims namin. Yes. Ata, wait lang. Check mo yung prelims nung dinagdag ko yung angular in any. Ano lang kasi yun eh. Prelims is 5 items. Gano'ng katagal, sir? 1 hour and 30 minutes. Okay, so ito yung coverage ng prelim. Patalastas muna. Unit conversion, 6 points. Using dimensional analysis to, mga kababayan. Next, we have motion problems. I have motion along a straight line. I have projectile motion and centripetal acceleration and centripetal force. So, lahat yon total niya is 20, 24 points. Basta total niya, limang tanong lang. Limang tanong lang siya. Ayan. So, dalawa yung formula natin for centripetal acceleration. It's either given yung omega or yung given yung linear velocity. Now, si centripetal force is the force acting upon an object to stay for it to stay along a circular path. So, si centripetal force. Centripetal force. Ang kanyang formula kasi, di ba, ang force natin is equal to mass times acceleration. Yung normal na force to, linear force to. Yung centripetal force, it's the same. Pero centripetal acceleration naman. So, Fc is equal to mAc. Whereas, m is mass. A sub c is equal to centripetal acceleration. Tapos, Fc is equal to centripetal force. So, yan lang siya. Fc is equal to mAc. Pero, kung gusto nyo mag-substitute at pahirapan nyo ang inyong buhay, i-substitute nyo yung value ng AC. So, pwede natin lumabas na Fc is equal to una-muna yung may angular m omega squared r. Pwede ito. Next naman, Fc is equal to m v squared over r. Ito naman. So, these two are the formulas for centripetal force. So, maliwanag naman kasi yun. So, tinanong ko sa prelim nyo, what is the measure magnitude of the centripetal force acting upon dun sa given example? Ganito yung tanong ko doon. Ito. A blank case attached to kung ano yung measurement of string. The P is then swung in a uniform circular motion at a velocity of 10 meters per second. Find its centripetal acceleration and find the magnitude of the centripetal force acting upon the key. Ganun lang. So, gagamitin niyo lang talaga yung formula. Madali lang yung prelims nyo. Diyos ko, hindi kayo magpapaka-stress. Basta meron kayo ng formulas. Ito siya. Yan yung formula natin for circular motion. Apat yan. Questions. Questions. Ayun sir, yung sa ano pala, sa angular rotation. Ano pa yung unit? Unit po. Angular rotation natin ay sa pagkaka recall ko is rad
Rad per, yun lang. Rad, oh, radiant na, oh. Radiant. Rotation siya eh, pabilog. Sir, papause siya po ba itong discussion? Yes. Actually, oh, 2 hours na yung discussion natin. Sige, titignan ko kung mabilis na naman yung upload speed ni Converse, nang gigigil ako kay Converse.